Oh my friends, I'm back. Thank you for watching at my YouTube channel at sa mga nag-subscribe. Thank you po sa inyong lahat. Ngayon, we will celebrate together the birthday of my son, Yusef Bagay. Dahil home quarantine, sa bahay lang tayo. Walang friends, no invitation. Tayo lang talaga sa bahay. Stay home, stay safe. Yan, Yusuf. Sila umpisa. Yan ang Arabic happy birthday. Hindi Arabic. Gawa tayo ngayon ng cake, chocolate cake para sa birthday ni Kuya dahil naka home quarantine tayo. Ang haba ng pila kanina sa bilihan ng cake. So mahirap, walang social distancing. So iwasan natin yon. Kaya ito gagawa na lang tayo. Ayan. Sige, lagay mo na. Lagay flour. Ilang egg yan? 3 eggs. Tatlo. Ang ating 3 eggs. Tapos, ang ating vegetable oil. Yan. Sunod ang ating water. Ilang water? 275 ml of water. Ang oil natin ay 75 or 80? 80 and Yan, gumagawa ng chocolate cake si Rania para sa kanyang Kuya Yusef birthday. Today, 1 hour left. 11 na, so 12, May 15. Birthday na ni Kuya. Natapat sa home quarantine. Hindi tayo pwedeng lumabas. Sa bahay lang tayo. Homemade cake for Kuya. Made by Rania. Mamayam-yam, gumagawa kami ng cake para sa birthday ni Kuya Yusef. Favorite din ni Rania ang chocolate cake. Gusto mo lagyan natin ng peanut? no. No. Sige. Plain lang siya. Ayoko ng peanuts. Lagyan natin ng chocolate frosting mamaya. Di pa rin tayo nakabili ng mixer. Sira. Cake sa birthday ni Kuya. Homemade chocolate cake. Dahil COVID-19, quarantine. Kaya gagawa na lang tayo ng sarili nating cake. Grabing pila, nakailang ikot. Hindi kami nakabili. Nakakatakot sa daming tao. Wala nang social distancing. Kasi pagkatapos ng labasan kanina, doon na sa lahat sa supermarket ang mga tao. Yan ang mga friends. Ang ating baker for today is Rania. 14 na si Kuya Yusef. Bakit surprise natin si Kuya? The little baker for Kuya's birthday today, May 15, 2020, during COVID-19. Lagyan natin ng butter. Yan, lagay na natin. Lagay na natin sa oven. Tapos na ang ating chocolate cake. Na natin paghaluin ang ating mga ingredients. Or natin, ganyan, fold mo lang siyang pag ganyan.
hanggang magiging pino na yung ating dough hours. Yan, ng konting oil. Yan. Yan, paglagay natin, baligtarin natin siya para magka-oily yung kabila. So, tatakpan natin siya. After 1 hour, yan ang ating dough. Yan. Yan, okay. Yan, titest natin siya. So, okay na. Happy birthday! Sanda tayo po birthday ni Kuya. Ito naman yun. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Kuya. Wish mo na. Yay! 14 years old na si Kuya. Always good boy, Kuya, ha? This is vegetable, chicken, chocolate cake, margarita, favorite ni Rania. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yan ang ating homemade na cake. Perfect. Happy birthday to you. Happy Dapat sinimulan mo. Lock mo. Ganyan, Wala ka ba? Ha? Ano ba? Ramadan Mubarak. yan ang ating homemade na cake. Perfect. Happy birthday to you. Happy birthday. Wala. Birthday to Happy birthday, you said happy birthday. Happy birthday, you said. Medyo mga tong cake mo. You said birthday, birthday. You said happy birthday, happy birthday. You said feliz cumpleaños. You said yeah. Meron din na. Arabic pa. Umaga breakfast kaya.
Grabe kompleto. Meron Yan din ang pangalan ating ko. homemade na cake. Teka. Uy. Ranya's cake. Dad. Thank you for watching, guys, for Yusuf's birthday today. Happy birthday, my son. Always good and obedience to everyone.